Maki. If you see him, you can have him. Ano yun? Mac, this got good. Ito na ang wakas. Dito ka dalhin dyan. Lasingin ko na, oh. Hoy, masya tayo mo. Bagay, hindi ka masisisi. Ang dami yung traitor sa'yo. Hoy! Sir, sir. Alas 6, bibitahin na yan. Kaya ayusin nyo na lahat. Sir, sir. Sir. There are people outside, sir. Sir, very, very bad, sir. Sir, their presses, interviewers, and media men, sir. They're interrogating us, sir, if they can televisionize the killing by the rope, sir. Of Balisong, sir. Sir. Tagalogin mo na lang, boy. Sir, sir, may mga taga-human rights din, sir. Nagkarating na sa press. Sir, yes, sir. Sir, as you know, sir, use have wings, sir. They fly very, very fast, sir. Now you know. Now I know. Sir, yes, sir. Ganito, sa loob ng 15 minutos, kailangan mabigti na to. So, kailangan, bago mag-alas 7, pagdating ng Santo Papa, wala na, tapos na. Sir, sir. Kaya bilisan mo! Sir, sir. Hoy, Belmonte, anong oras na ba? Bulag ka ba? Alas 5:05. Kaya nga natin sila paghintayin. Mga kababayan, ang makikita nyo ngayon ay ang pagpanaw ng isang alagad ng papalahong sektor ng lipunan. Kaming mga lower middle class na hamak na nakikinabang sa maliliit na kahero, ng maliliit na tindero, ay nilalamon ng malalaking korporasyong inaalagaan ng malalaking bangko. Ikumpara nyo naman ang pangungupit sa isang stock certificate. Ano nga bang pang-hold up sa bangko kumpara sa pagtatayo ng bangko? Walang sinabi ang pagpatay sa isang tao kung ikukumpara sa pag-aarkila ng tao. Mga kababayan, aalis na ako. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Naging malapit ang ilan sa inyo sa akin. Nagugulat pa nga ako, ito pang si Sarah Jane ang nagsuplong sa akin. Patunay lang talagang hindi nagbabago ang mundo. Nagsama-sama talaga ang lahat ng pagkakataon, kaya't ako ngayon bumagsak. Pero, kung gano'n, mawawala na ako. Mawalang galang na ho, Mr. Belmonte. Uri, Lucy, sabihan niyo ang asawa niya sa huling sandali. Ladies, ano ba namang namagitan sa atin? Tara na sabi! Mga kapatid, umabot na po tayo sa oras na ito. Ang pabigti sa kriminal na ito. Tunay na tuwid at malakristyanong paraan. Isang patunay na ang kasamaan ay hindi magwawagi. Ngunit, hindi ho kami mahilig sa violence. At hindi rin namin kayo gustong pahiyain. Kaya ang naisip namin, itong eksenang ito, ay palitan at bigyan ng bagong ending. Ito po ay tinatawag na opera. Hindi po ito totoo. Ang mahalaga po para sa amin at sa tingin namin, para sa kasalukuyan, ay ang buhay ng tao. Hindi ang basta-bastang katarungan. Kaya ang kahit mga istorya ay magdaan sa kung ano-anong pagbabago. Kaya kung inyong mamarapatin, Narito ang sugo ng Papa, isang mensahero. Ako ay may kautusan mula sa Presidente na si Making Kapitan ay agad pakawalan dahil sa ating bisita na may dalang utang at biyaya!
brothers who live on when we are dead. Let not your noble hearts against us harden. And smile not, when the news shall claim our head. The silly, simple smile to ease your burden. Brothers, make my fate a lesson be. And I will beg God to pardon me. And luscious girls who flaunt their treasures before the eyes of silly nobles. The crooks, the whores, the cat house owners, the saints by day and pimps by night. May I be guiltless in their sight. May heavy hatchets hit their faces. And smash the means for all to see.